Tapos ako mag-contact lens and naka-ready na lahat ng mga kailangan ko dito, like my brushes. Ayan, so start na tayo. Aking planner. Tayo and I'm using medyo. And it's time na para gawin natin on fleek ang ating kilay. So, ginagamit kong kilay is from LA and angle brush, syempre. Ayan, so on fleek na ang ating kilay at nakapaglagay na rin tayo ng final powder. So, ang pinakahuli naman natin gagawin is maglalagay tayo ng mist. So, ang ginagamit ko is from Lux Organic, yung color green, kasi ito is mattifying mist. So, ayoko kasi yung parang masyadong glossy yung mukha, yung parang ang lagkit-lagkit. So, maganda tong gamitin. So, spray mo lang siya sa mukha mo. And we're done! So, ito na po ang full makeup natin. At para naman sulit ang ating pagpa-vlog, mumontage na rin natin to. And so, maraming salamat guys sa inyong panonood. At I hope na sa mga next vlog ko is supportahan niyo ulit ako. Please like this video and comment na comment section down below if meron kayong mga suggestions. Thank you! Mwah!